up my JAeS? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys, it is the most requested and most awaited video at gusto ko na rin i-share sa inyo. As you can see in the title guys, it is how I get rid of my acne and also my tiny bumps. Pero bago tayo mag-start guys, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang video. Without any further ado, let's get started. Yung skin type ko guys is a dry skin combination, and also hindi naman yung super acne before, pero meron ako mga butik-butik or mga tiny bumps dito sa may part na to. Marami talaga siya at itatang-iyata talaga ako pag nakakita ko sa salamin. Kaya nag-search ako sa Google kung ano yung maaaring makatanggal doon. So nakita ko tong baby face. Ayan, baby face for this hydroquinone tretinoin. Hindi ko alam ang pronunciation dito. Hydroquinone tretinoin baby face 2 or baby face 3, baby face 1. Pero meron siyang iba't ibang level. Yung number 3 is for severe acne, number 2 is for mild acne, and number 1 I think is for whitening and also parang maintenance siya. So, number 3 yung ginamit ko kahit hindi ako severe acne dahil sinunod ko lang tong direction and reminders ng RDL. Follow nyo lang din yung mga reminders na to, like for the number 3 and number 2, number 1 na mga kung ano mas appropriate number sa bawat skin type or bawat skin tone ng isang tao. So, ayun, ginamit ko siya for almost ilang months din before pa, mga August pa yun. Kapag nag-start kayo my JAeS, kapag gamit ng RDL, meron reminder yung RDL sa paggamit muna nito. Una is, i-dab nyo muna siya dito sa may baba natin, and then, or dito sa may part na to, pahin nyo muna dito siya and leave it muna for 24 hours. And kapag walang pangangati or any irritation, pwede na kayong mag-start. And the proper way to use the RDL Baby Face Estrogen is, first step is wash and cleanse your face with water and let it dry for a few minutes. And second step is dab a few drops of RDL Baby Face Estrogen solution on a cotton ball. Sabihin yung konti nyo lang ilalagay nyo doon, hindi yung super dami. Ganun. Third step is dab it on your face gently, upward motion, and don't rub it on hard on your face. And kapag nadaanan na, wag nang balikan kasi baka mag-cause ng friction and maaaring masunog yung face nyo. And kaya wag nang binabalikan kung alam mo namang masasaktan ka. So my JAeS, ito yung naging journey ko sa paggamit ko ng baby face solution na to. Tapos ng third day is, dyan pala makikita yung pagbabalat niyan sa mukha mo. Medyo mild siya yung pagbabalat niya. Hindi siya yung macro feeling. Mild or macro ba yun? Basta medyo malaki yung pagbabalat niya kapag ginamit mo yung number 3. Kapag number 2, medyo maliliit lang siya. As you can see on the picture. And after ng 4th day, 5th day, 6th day, ayun, makikita mo na yung naging result nun. And yung dito sa part na ito, sobrang puputi talaga siya. Instant
puti, instant kinis na siya, nawala na yung dati mong skin kasi nga nag-rejuvenate yung skin mo kapag ginamit mo tong RDL Baby Face. About naman guys sa magiging side effects ng paggamit ng Baby Face RDL is syempre pamamalat, pamumula, and also pangingitim. Pero huwag kayong matakot kung mangingitim kayo ng konti kasi pag nagbalat na yun, matatanggal yung dati mong skin na maitim and then ang lalabas naman is maputi. So kasi nga nag-rejuvenate siya from your old skin to a new skin. And sabi ko talaga na tunay na nag-glow up talaga yung mukha ko noon. As you can see sa pictures kanina na pinlash ko and also sa journey ng paggamit ko ng RDL Baby. Kung maaaring iniisip nyo kung saan ito maaaring bilhin at kung magkano to, it's only 39 pesos and 70 pesos depende sa ML niya. Kung saan nyo to mabibili guys, mabibili to sa Botica, sa Mercury Drug. Ewan ko lang kung lahat ng branches ng Mercury Drug is merong RDL Baby Face. Ayun guys, so affordable talaga siya and napakamurang halaga na para mapakinis o mawala yung mga tagyawat nyo or mga tiny bumps nyo. So, after ko gamitin yung Baby Face 3, nag-transfer na ako to Baby Face 2 and nag-transfer ako to Baby Face 1. And ito yung naging result niya. Hindi naman ako yung super clear skin talaga, no? Pero, nasasabi ko talaga na super effective nitong RDL Baby Face na to. And, by the way guys, this video is not sponsored by RDL. All of my thoughts about this RDL is based on my experiences and sa mga nangyari rin talaga sa akin, kung ano na lang naging resulta sa akin, sinasabi ko lang yung totoo about dito. Ina-encourage ko din kayo na gamitin nyo to, pero maging matalino kayo sa paggamit nito kasi magkakaiba tayo ng skin type. Maaaring nag-work to sa akin, pero maaaring hindi rin to mag-work sa inyo. Pero wala namang masama guys, diba, kung itatry lang natin. And nag-give naman ako sa inyo ng reminder sa paggamit nito. So that is all for this video guys. I hope you like this video and natutunan kayo and maging effective sa inyo yung paggamit ng RDL in the near future. And if you like this video guys, please give it a big thumbs up and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell below. And comment kayo guys na mga gusto nyo suggestion para sa future vlogs ko. And I am LaystonJay and I am telling you that no one can dull our sparkle.